Hello! Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para sa mga iba't ibang uri ng tips sa pagdadayday. So, una nag-apply na ako ng bleach since na-pleats natin yung shirt. So, reminder lang, ang shirt is damp. Hindi siya basa or hindi rin siya tuyo. Kung sa pag-apply ng bleach, kailangan gumawa ka muna ng linya para hindi ka na malito at hindi na rin magkalat yung bleach mo. So, hintayin mo lang siya until 10 minutes. Kung hindi ka pa satisfied sa nilagay mong bleach, pwede mo rin siyang ulit lagyan ng bleach